By the way, Francis and Abby, some of our students will be on YouTube, no? Hindi lahat sila nandito sa Zoom, no? Okay po. Yeah, kasi mas sa kanila yung YouTube mas mababa yung data. Okay, so welcome to the seventh of the webinar series, Utilities in Interior Landscapes, organized and presented by Environmental Landscape Studio Laboratory, College of Architecture, University of the Philippines, Diliman. In our Zoom meeting, we have our students, third year, and our faculty members. We have Professor Galingan, Professor Villawan, Professor Duloog, and our third year students, our speaker, Mr. Francis Suarez, and our webinar reactor, landscape architect Abigail Abiol. Before we start, we want to remind our audience of the following webinar etiquette. For Zoom participants, kindly turn the audio to mute mode and turn your videos off so as to not distract the presentation. Use the chat box for questions, which we will direct to our resource speakers during the open forum. Today, we are delighted to be joined by our speaker, Mr. Francis Suarez, and by our webinar reactor, landscape architect Abigail Abiol. Landscape architect Abiol will be providing us with her wisdom and take on the knowledge that will be shared with us by our dear speaker at the latter part of the program. Landscape architect Abiol is a practicing landscape architect currently focused on residential projects and collaborations. Her landscape management background was honed while being part of JSA Incorporated, one of the leading landscape services providers in Metro Manila. She similarly was a part of Land Design One Manila as the former managing partner. For the past 5 years, she's been practicing under the badge of Haute Flora and have been having wonderful collaborations with colleagues such as Clark, BCL, and Grupo Santa Maria, and with other design professionals in interior design and architecture and the landscape service industry. Our speaker for today is a seasoned horticulturist who has a total of 11 years of experience in landscape management. After graduating a bachelor's degree in agriculture crop science, he spent 6 years in the Middle East as a horticulturist. Soon after, he went back home here in the Philippines to share his expertise to Filipinos. To date, he's on his 5th year as a local horticulturist and is currently responsible for taking care of the Greenbelt Gardens. Without further ado, please welcome Mr. Francis Suarez. Hi, good morning. Good morning, everyone. Am I clear? Yes, sir. Yes. First, siyempre, it's a season of summer season and meron tayong bagyo. So, fortunately, nakahanda naman siguro lahat yung mga designs and technology ng mga maintenance, lahat ng mga service providers sa buong Pilipinas. So welcome to sa lahat ng mga future architects sa Pilipinas na nag-aaral sa UPLB and actually, masaya ako na nagkaroon ako ng time na ma-share ko sa inyo lahat yung knowledge ko and then mga na-encounter ko sa abroad, like sa mga water treatment and mga water requirements of the plants. So, my name is Francisco Suarez and I'm currently horticulturist. Hindi ako magpapa-exam, by the way. Baka mamaya hindi kayo mga exam ko. So, mostly questions and sharings lang po talaga lahat ng experience ko. Balik tayo sa Middle East. Since ang Middle East kasi, kung mapapansin niyo is, ano siya talaga, very common talaga ang water treatment facilities which is ini-enhance nila yung lahat ng mga the best water requirements of every plant. Nandiyan yung mga lahat ng kailangan talaga minimal or minimize talaga yung lahat ng supply ng tubig sa lahat ng halaman at saka yung proper treatment sa lahat ng mga lagoons and how to save waters in every aspect. So, doon pumapatak kung bakit mas mura sa kanila yung mga ibang pagkain like sa mga crop science. Sa crop science, nakita ko na mas mura yung mga patatas, kamatis and everything kumpara sa Pilipinas because of the water treatment ng lahat ng kanilang facilities.
Balik tayo sa Pilipinas. Since tropical countries ang Pilipinas, nandito yung mga lahat na ng streams, lahat ng every source ng water, maganda ang ulan during rainy seasons. And napansin ko is hindi pala natin na-maximize yung proper treatment talaga ng ating tubig. Nasasayang lahat, pumupunta sa lahat sa mga lagoon, pumupunta sa mga kanal, sa mga creek, which is doon ko na-realize na nakakapanghinayang pala talaga ang tubig sa Pilipinas. So isa yon sa napapag-aralan ko na sana. Gusto may open ko someday sa lahat ng mga magdi-design ng mga bahay. Ma'am, pwedeng please paki-post nung first. By the way, ito yung Greenwood areas namin. Scope lang po ng 24,000. So ganyang kalaki yung aming landscape area. With trees, imagine kung gano'ng karami yung 379 and shrubs, 11,000 something. So ponds, trees, and so far naging 7 na lang yung mga maintenance natin. So paano mo may i-maximize yung 7 tao sa ganyang kaliliit na lugar without sacrificing the entire place for summer season, kailangan ng dilig, kailangan maglinis ng pond. So nandiyan pumapasok yung tamang collaborations with the horticulturist at saka those architectural designs. Next please. Kung mapapansin nyo ma'am, everyone, yung advantage kasi ng water treatment, meron sa Greenbelt, dito sa may chapel is meron kaming tinatawag na reservoir. Meron kaming water catch basin na nagko-collect ng ulan. Nasa-save namin. Like ganito, during summer season, ang laki nung nasa-save sa mga ganyang klase ng treatment, which is highly recommended, lalong-lalo na dun sa mga urban areas. So nakita ko kung paano ang savings na nagiging tulong niya kapag gumagana ang water treatment namin ng catch basin po na yan. Next please. Bukod pa ron, malaki natitipid talaga. Sobrang laki na natitipid. Imagine mo mayroong 400 cubic meter na isang area, 300 cubic meter na isang area, matitipid mo yan. So ganun kalaking 24,000 plus na square meter na isang landscape area. When it comes to watering system sa isang ganyang kalaki na area, pag summer season, kailangan mo talaga magtipid. Titipirin mo sila as long as ma-maintain mo lang talaga, lalo na pandemic, ma-maintain mo lang na buhay yung mga puno, yung halaman, kung paano mo minimize ng gano'n na konting-konti lang yung tao na mag-maintain sa ganyang mga lugar. So, highly recommended talaga yung proper structural designs and kung paano natin mako-conserve talaga lahat yung tubig the past rainy season. So, ayun, talagang iba yung impact ng savings na matitipid mo kapag tama talaga. Next, please. Sa design nito, meron kaming mga trench, small trench drainage na malaki from the canopies, nagpo-flow siya direct cascade siya going to the sa previous picture, nagpo-flow siya talaga do direct. So, nako-collect namin mostly kapag mga 2 hours, kaya namin punuin yung 400 square meter na pump dito sa may chapel. So, ganun siya kabilis. For 2 hours. Imagine kung lahat ng mga structural buildings natin, mayroong mga ganung reservoir na nakakapag-collect and then at the time na kailangan natin ng tubig na pandilig sa mga halaman, lalo na sa mga urban landscape. Ang mahal ng tubig. Philippines, I think napakamahal talaga. Umaabot tayo ng almost 90 pesos per cubic meter ang binabayaran kapag mga urban ganitong klase ng area. So, for more than a year na nakita ko talaga is malaki yung difference niya dun sa talagang gumagastos talaga ng pandilig na gagamit ka ng tap water para idilig mo dun sa buong loan mo na ganun kalaki. Next please. So water filter problem. Ito isang picture ito ng mga, kung masasabi ko is one of failed design ng isang installer ng irrigations at saka ng treatment ng isang lagoon. Nagkakaroon lagi ng problema sa lahat ng design. So bakit hindi napuputol yung ganyong losses pag maintain ng mga ganyang klase? Samantala ang mahal-mahal ng mga equipment natin para mabasa, mag-flooded lang siya, magkaroon ng iba't ibang leak, multi-port leak, bugs. So
Ang dami, napakaraming pwedeng i-consider sa pagdi-design sa mga ganyan na hindi gumagastos ang isang establishment. Unang-una, proper talaga yung sinunod talaga yung structural design. At saka, yung sa maintenance talaga, kasi talaga procedure ng ganyan is kinukonsider talaga natin yung sa horticultural design, landscape designer, i-consider po talaga natin yon, lalong-lalo na dito sa mga landscape architect. Nakakatulong din po kasi yun sa sa pag-lessen ng problem sa treatment nato ng lalo ng water. Next please. Sa 24,000 square meter, 7.5 horsepower is enough to supply and to sustain yung irrigation system. Sa right side naman na picture, naandyan yung mga solenoid at electronic valve na nag-automate yung irrigation system. Hindi ganoon ka safe, hindi ganoon ka mag-maintain, lalo na yung mga rainbird na mga unang-unang mga design ng mga irrigation system natin. So, kinukonsider ko lang na minsan sa mga design ng mga ganyan, kailangan talaga is subjected po siya for a thorough, what do you mean, yung sa last picture natin, ipapakita ko sa inyo kung bakit nagkakaroon agad ng problema agad yung mga rainbird, which is hindi naman dapat. Kasi sa Middle East na experience ko, tumatagal talaga siya ng more than doon sa ibang irrigation system, sobrang tagal na pero okay pa rin. Pero pagdating sa Pilipinas, lalong-lalo na kapag laging nababasa ng mga nagkakaroon ng corroded at saka hindi tama yung mga design na ginagamit sa mga irrigation system. Yung 7.5 horsepower, kung mapapansin ninyo, nakataas siya. Doon sa may naka-arrow na kulay yellow na yan. Kasi normally dapat sa mga pump, booster pump natin is below or the water level para mas hindi sila nahihirapan sa pagkakascade ng tubig from the bottom up to the topmost part na ng mga irrigation system natin. Next, please. Ito yung sprinkler wires na sinasabi ko kanina kung bakit mabilis na nasisira dahil sa the design, sa structure design ng mga landscape installer or sa mga nag-install ng ganyan. So, mabilis nagkakaroon ng corroded system yung mga electrical wires natin. Kaya ang nangyayari, nagiging manual. Yung kaninang last picture is nagiging manual yung operations kasi kinat na namin yung electrical wires kasi medyo delikado na. So, ang pag-maintain ng ganyan is completely replacement of the entire electrical wires niya. So, ganun ka gastos kung hindi mo may install ng tama. Kaya dapat talaga ang collaborations talaga ng is nagkakaroon ng tama lahat ng gagamitin mong materials, elevated hangga't maaari, nakasafe lahat ng mga boxes mo and nakaseal. Hindi basta pwedeng ibabaon mo lang yung mga wires para hindi magkaroon ng problema dun sa later on na magiging cause pa ng problema ng mga gardeners. Doon sa right side na pictures, kung mapapansin ninyo, dinidiligan ang dalawang klase ng halaman, isang ground cover at saka isang agave na plants. Agave po ang pangalan ng ganyang halaman, which is sun-loving plants. Hindi na kailangan diligan ng agave during summer season. Kung mapapansin nyo, kung napasyal po kayo dito sa Greenbelt, marami kami mga klase din ng agave. So, mas nalilesen yun, maganda rin naman siyang pang-design, and then mami-minimize mo yung paggamit ng tubig. Kaya doon sa 400 and 300 cubic meter ng aming laguna kayang catch basin, kaya naming ma-minimize lahat yung paggamit ng tubig. And then nakukonsider namin yung kahit mamatay yung mga ground cover na creeping cherry, yung nasa ilalim niyan, kahit mamatay siya, at the same time, buo pa rin yung landscape na hindi natin masasabing may patches involved din talaga sa buong area na yon. So I suggest talaga maggumamit ng mga ganyang hot sun-loving plants na pwedeng makatolerate ng kahit walang tubig. The whole summer season pwede. Nagsusurvive siya ng maayos. So yun, isang po is dapat kinukonsider natin sa pagpili sa mga plant selections. By the way, yung plant selections, lalo-lalo na pagdating sa indoor, i-discuss ko rin po mamaya doon sa last part ng picture. Nandun po yung aking top 10 na highly recommended po na indoor plants. So, ito pong sa next please. Ayan. Ito yung isang computer control box ng aming pump cleaner. So, dapat medyo nakaseal siya pagdating sa mga ganyang
outdoor. Kasi nagiging cost talaga ng pwede ka palang makuryente dati ang mga tao kapag hindi mo tama yung paglalagay ng mga fuse boxes and everything na dapat ay tightly sealed at saka hindi nakakapasok ang tubig. Pagdating sa architectural and collaborations with the horticulturist, naiintindihan pa po rin po ba ako? Nakakahabol pa po? Yes, sir. Young professionals is lack the necessary of the horticultural knowledge. Ito yung ability to specify plant species and different purposes. So, yung collaborations talaga ng horticulturist at saka ng mga architect, napakahalaga. Lalong-lalo na dito sa mga facing structure ng buildings and saka sa pagme-maintain ng mga halaman and even the lagoon. Yung lagoon talaga is one of the biggest problem talaga na na-encounter. Paano natin ma-maintain yung linis at saka kung paano natin ilalagay yung tama. So, based on my experience, dun sa mga lagoon na medyo hindi elevated, nahihirapan, laging nasisira ang mga motor pump, mga cascading motor na sobrang mamahal. So, proper procedure, proper installations talaga dapat ay namomonitor natin kapag nag-install talaga ng mga ganyang klase ng facilities, lalong-lalo na sa mga lagoon. Next, please. The heart of every pond or lake is drainage system. Yan yung isa sa natutunan ko sa abroad kung bakit na-maintain namin yung isa sa pinakamalaking lagoon namin na consists about 500,000 liters of water. So, paano namin na-maintain yung linis? Paano namin na-maintain yung hindi kailangan ng 10 tao, hindi namin kailangan ng 200 people para maghukay at mag-pull out lahat ng mga sludge and debris and everything dahil lang sa maling structural design. Maling design ng lagoon, pero kung mapapansin niyo sa lahat ng mga lagoon natin dito sa Pilipinas, merong mga maliliit na parte na madali naman siya lang i-maintain kasi mura ang tubig. Pero kapag nagtitipid na tayo ng tubig, diyan natin mamamonitor yung losses natin kapag nagpapalit tayo ng thousands of gallons of water of liters dyan sa isang area. Meron akong experience dito sa atin or some part of gumagastos talaga ng sobra kapag magde-drain ka lamang ng isang maliit na lagoon. Makikita mo na samantalang kung meron kang heart of every pond, lessen lahat yung trabaho. Hindi mo kailangan ng 10 gardener, 100 gardeners para maglinis. Na-experience ko yan kasi annually kailangan namin mag-conduct ng linis ng lagoon. Kailangan ng malaking budget para maglinis. Pero sa simpleng design lang, malelesen natin yung problem doon sa pag-maintain ng lagoon. At the same time, mas maximize natin yung budget doon sa iba pang mga parte ng maintenance activity ng isang area. Unlike doon sa uubusin mo na lang yung budget doon sa pag-maintain ng mga klase ng lagoon na ganyan. Next please. Ipapakita ko sa inyo yung sunod kung bakit nasabi kong magastos. Ito po kasi yan, it's recently lang po ito nangyari sa amin. So, some part of molding yan na paglilinis lang, kailangan mo pa talaga ng 10 tao. Imagine, dahil lang sa mga sludge. Samantalang two persons lang, kung maganda yung iyong water or vacuum sound functions, kahit gaano kalaki yan, kahit gaano kalaki ang pond mo, kahit 2 squeegee lang ang gumagana ng tao na magme-maintenance yan, mas madali na nang nalilinis and then mas maganda yung potential na mas magiging maayos at mas may adjust mo yung lahat ng oras and possibility na ng mga manpower position natin sa isang area. Makikita ninyo, 2 tao lang. Sa isang pond, kailangan mo lang ng squeegee and flashing ng tubig. Ayun lang, okay na yon, sapat na yon. And the proper selections lamang ng mga halaman sa gilid para hindi nagka-plug yung lahat ng mga Normally kasi sa mga pond, kagaya ng isang pandian, nagtatanim kami, meron na kaming nakatanim na 50 years old na yata na akasya. So, yung mga ganyang puno, mabilis yung kanilang season ng pagpapalit ng dahon. Means after ng dahon, season ng pagbubulaklak. So, lahat ng ngayon is babagsak sa natin sa lagoon and magiging cost ng plugging sa lahat ng system natin ng motor pump or
or something na ginagamit natin diyan sa mga pond or fountain. So man-minimize natin yon kung sa plant selections, gaya ng sinabi ko, yung collaboration talaga ng architect at saka ng horticulturist. Doon natin makikita yung improvement later on kapag talagang nakita natin yung dami noong problema na nakikita sa ngayon, and then mami-minimize na kapag naging focus tayo sa plant selections at saka doon sa tamang design ng lagoon, no? So next please. Kung makikita ninyo dito sa dalawang picture nito, do magkaibang siya, yung proper drainage system namin, yang is nasa left side kasi. It's yan yung isang trench na diretso sa catch basin. So dumadaan din siya sa isang pipe na mini trench para dire-diretso siya dun sa hindi nagka-plug. Normally kapag tinamad ka talaga magpalinis, one time na-experience ka talaga, natatawag talaga sa isang property na, sir, nagbaha ko dito ng sobrang. So may proper design sa isang drainage system, proper skimming cover dun sa lahat ng mga pipes natin diyan sa mga trench. May proper procedure. Meron alam kung someday madi-design natin ng mga landscaper or kung sino man ang mga architect or engineering na paano nila madi-design yung isang mga trench ng free flowing kahit na meron tayong mga pebbles at design na naandiyan sa ibabaw. Kaysa nagpo-produce ng ganyang karami na losses ng tubig na dapat napapakinabangan natin. Next, please. Gaya ng sinabi ko po, meron akong top 10 plants na highly recommended na ginagamit ko for my entire career, lalo na sa Middle East. Yan din yung mga highly recommended na ginagamit sa abroad, which is very efficient doon sa pagdating sa mga characteristics niya, doon sa kanyang lifespan, and proper maintenance, actually sa halaman naman kasi, tatlong klase lang naman ang pinapakain natin nitrogen and phosphorus and potassium. Sa architect, naandiyan yung design of almost anything around you. So yan ang complete descriptions. And sa landscaper naman, planting lang, caring, at harvesting kung meron man crops. Pero sa architect, planning, design, and management. Sa halaman, tatlo lang naman ang pinapakain natin. Nitrogen, phosphorus, and potassium, pero dapat tama. Kagaya ng sinabi ko, may mga halaman na hindi dapat nalalagyan ng sobrang nitrogen, hindi dapat sobra ang potassium at saka phosphorus. So, mauobserbahan lang natin based on experience na ang mga shade-loving plants, hindi mo kailangang i-design. Meron kasi ako nakitang design ng isang design na nag-design siya, pero ang dinesign niya doon sa outdoor niya ay mga shade-loving plants. Naka-install, nakalagay, maganda. The first couple of months naging okay siya. Pero later on, nagkaroon na ng sakit na dieback at saka wilting diseases. So, yun, isa rin yun sa nakikita kong sa una pa lang maganda yung nagiging outcome ng design, pero later on ang namong problema ay yung mga maintenance personnel ng isang building. It's either landscape horticulturist or mga turf grass specialist. So yun, doon natin makikita na ang collaborations is ganun talaga kahalaga, and I'm hoping na someday bago ang mga design na ipoprovide ng isang management or isang client is merong kasama sa design or dun sa layout na andyan lagi na mag-a-adjust at makikipag-coordinate ng mabuti ang horticulturist, kasi sila talaga yung nakakaalam talaga ng tama at ano ang dapat gawin sa mga halaman i-install natin sa loob. By the way, hanggang dyan lang po yung aking mga kung meron po kayong mga katanungan regarding dun sa mga irrigations. Although ang highly recommended ko pagdating sa mga indoor plants or outdoor plant box, meron tayong mga hanging plant box na nahihirapan ng mga tao, which is meron ako napansin dito sa around Makati, nagdidilig siya dun sa gilid ng hanging plant box na andun siya, wala siyang harness pero kailangan niyang diligan. So basically, pagdating sa mga ganyan, nakita ko talaga is drip irrigation system po yung mga highly recommended ko sa lahat ng sa lahat ng design sa mga plant boxes.
or dun sa mga area na kayang mag-save at least 100 cubic meter ng mga rainwater, kayang-kaya na natin isurvive ang isang landscape gamit lang yung drip irrigation system at maliit na pump motor. Sa cultural practices nga natin nung unang panahon kahit na meron tayong basta meron tayong gutter at saka downspout, okay na yon, masisave na natin. So yun yung nakikita ko na magandang magiging future ng mga architecture at saka structural design ng ating mga future architect na to. Okay? Meron pa po bang katanungan? Hi, sir. Okay, thank you for that. The things you shared. And ayun po, Bale Landscape Architect, sir. Tsaka UP Diliman. Hindi Okay. po architect. Ayun. So, okay. Now we'll be open for questions. And I think maybe we can ask our reactor, landscape architect Abiol, if there are things na parang can help our landscape architecture students and even professionals na are tuning in right now. Hi, good morning, everybody. And yeah, thank you so much, Francis, for what you shared. It's very, very important to understand that yung tama yung sinabi mo collaboration talaga siya between professionals. Yung wealth of experience ng isang horticulturist, helping, let's say, a landscape architect or even mga lay people who want to learn how to take care of plants, their gardens, how to do it properly. Very parang seldomly tap pa ang horti. So, if there's a way for people to be more parang yung ma-access nila ang profession of horticulturist or yung mga or horticulturist, ang haba kasi, sorry. Parang landscape architect, ang haba. Hirap sabihin. It's malaking tulong yan in understanding how to make things beautiful. Kasi right now, parang yan ang nagiging premium sa sa buhay natin ngayon na kailangan meron tayong konting magpapasaya sa sarili natin. So those are gardens, plants, ang daming 'di ba? Dami bigla naging plantita, halamam, ganon. So, yeah, I agree with you on a lot of those points that you mentioned. So, yung isang takeaway ko dito sa talk mo, the first thing is consult with the experts. So, whether landscape architect ka, whether interior designer ka, or architect, like structural or building architect, you can't, hindi mo pwedeng parang ikaw lang magdedesisyon ng lahat. So you have other professionals, you have arborists, you have foresters, you have horticulturists that will complement what we do. Yes, we probably have the capability to do spatial design. We design spaces, we plan for spaces, we also plan for the materials that we will use. So since landscape architect tayo kadalasan, hindi lang hardscape, pero we're really known for, and people think actually that what we do is just softscape, the planting or the garden part. It's actually just a small part of what we do. So we have to work together. But there has to be a stronger bond between especially the horticulturists and the landscape architects. So there's a wealth of experience and siguro mababawasan yung mga mistakes in design if we consult each other. And then there are also the suppliers and the manufacturers of the materials that we use, the equipment that we use. So yes, we have a basic knowledge of, let's say, an irrigation system or what would be the best drainage system or lighting. Kunyari, pati sa lighting, diba? So main design utilities natin sa landscape architecture is irrigation, which is
the most important actually. Kung ang site mo walang tubig, sa simula pa lang problema ka na eh. Diba? And alam mo yan, Francis, diba? It's really, pag wala kang tubig, wag na, hanap na tayo ng bagong site, ganon. Sana ganon, diba? Pero it's one of the biggest challenges. It's one of the best challenges to have, to figure out, kumbaga, how do you manage water, diba? Whether it's runoff, whether it's rainwater, whether it's the lack of water, how do you manage it? So, you have to know, teka, may kodiko ako. Kasi, reactor nga, kailangan mo yun. So, yan, yung mga rain gutters, canals, from top to bottom, say, from the environment. You have rain, you have bodies of water, you have structures that will carry water, that will be channels of water, your roof system, your gutters, your canals, diba? Some of these are already part of the built environment. So, maganda yung challenge na pinost mo, Francis, na how do you actually reuse, diba? Find ways of managing it. Kasi ang dami ng sayang, especially here. Na siguro, we are a bit, medyo we take it for granted because binabagyo tayo kalahati ng taon. We have water. Pero in areas that you want to say, okay, just going into landscape architecture, you want to beautify it or you want to improve a place to make it livable, to make it, usable for end users, for people. Kailangan talaga source of water is number one. Kahit ako maghahanap ako ng lote, kailangan may tubig. Yun ang una kong hahanapin. Hindi kuryente. Diba? Tubig ang hahanapin ko. So, okay. So, water is life. Diba? Literally. So, with let's say, the equipment that we use, irrigation equipment, even garden equipment. Okay, the second point here is, by design, we have to be able to do the details of these designs properly. We are not expected to know everything in one go. That's why we have to work with the suppliers, with manufacturers. Because my recommendations, you showed slides of medyo yung hindi ideal scenario, binabaha yung control box o kaya pinapasok ng tubig, pangit yung pagka-finish nung mismong, di ba, nung box. Meron akong problema before na yung IP-rated, IP68 na electrical conduit box, binutasan ng electrician. So, paano na magiging waterproof yun? Di ba? Yung mga ganon. Hindi kasi natin alam kung paano yung tamang gamit, kung hindi natin kakausapin yung mismong gumagawa or the people who provide this yung equipment na to. So, proper design stems from knowing your equipment, knowing your tools. Okay? You have to stress that you still have to consult with the experts. Hindi tayo parati eksperto sa lahat ng materials natin. And then, we also want to point out, I guess, yung knowing your materials, you said, sa plant, let's just focus on planting, no? Knowing where to put, what to put, hindi lang dahil maganda siya, because tama yung conditions para doon sa gagamitin nating halaman. Okay? Or gagamitin na, kahit material, kahit tile ba yan, kailangan tama yung klase ng material na gagamitin natin. So in terms of plants, kung kaya nga tayo, 'di ba, binugbog tayo ni Ma'am Zenny sa sa planting design, 'di ba? Ma'am Zenny. Ay, mga hindi nakikinig sa planting planting design. Naka-off lang yung mic ko, kaya hindi ako maka-respond. Ay, ma'am, so dadagdag, ma'am, na isang very important plants selections pagdating sa mga irrigation system. Do not put ficus plants in any
structural design na kailangan ng mga waterproof design na sinasabi nyo. Mm. Ficus plant. Avoid the ficus plant. Kahit sa tuktok ng building talaga, bubutasin niya ng buong building, magkakaroon ng water leak. Experience ko yan every day talaga. Mga Ficus elastica, Ficus benjamina, and Ficus religiosa. One of the most talagang Invasive. talaga sila. Oo. Talagang na sisirain ang irrigations mo at saka mga waterproofing mo. Avoid that plants. Oo. Shout out sa mga naglagay ng elastica sa podium level. Aminin na yung nasa YouTube dyan. So, yes, you know your plants. We've been drilled in the type of plants that are invasive. You know the character of the plant just by knowing the family where it comes from. So, yung mga ficus, lahat ng ficus may capability to become invasive. So, take note, di ba? Tapos, lahat ng mga, say, alocasia, o kaya mga, ano pa ba mga shade? Philodendrons, yun, medyo, they love shade. Kahit paulit-ulitin natin yan sa clients, di ba, na parang, ano ba pwede pang shade? Actually, ang parating tanong sa akin is, ano ba pang indoor? Minsan kung pilosopo ako, sasabihin ko, wala talagang halaman na pang indoor eh. Kasi lahat sila, naturally, sa labas sila makikita ng isang, let's say, built environment, di ba? So, as with Greenbelt, ito lang din yung, siguro we can discuss this here in this venue, no? Greenbelt is surrounded by structures. So, sinasabi natin kasi interior landscapes. Baka ang iniisip ng mga tao, interior landscapes are just yung nasa loob na ng air-conditioned mall. Yun lang ba ang consideration? Or pati yung mga structures na nakapaligid dun sa park natin, nako-consider bang interior landscape siya? Or may factor ba na kailangan i-consider? Ganon. Baka you can expound on this. Yes. Hello, ma'am? Yes. Yeah. So, ang tanong ko is, because we have conditions within the park, magkaroon na ng shade at this point during the day because nakaharang ang New World Hotel. Yon, gano'n. Parang those things ba? Meron din tayong kino-consider, di ba? Even though it's a park, it's an open space, parang naka-enclose pa rin siya doon sa mga structures natin. So, considered ba na may special consideration for ano yung ilalagay natin, anong ipoposition natin based on, say, what is available to us. Sunlight, air circulation, water or rain, yung bagyo na padating, ganon. Kasi 'di ba, minsan nakaharang yung building. Sa section na to may nakaharang na, say, structure or merong mga built environment or may built items na kailangan i-consider. Yes. Pagdating sa mga ganyan, ma'am, lalong-lalo na kung ang ilalagay nating mga halaman sa mga ganyan is yung mga madadaling masira ang brittle yung kanilang mga sanga. Also considered na rin dun sa mga, meron kasi tayong gusto lagi na kung basta maganda, okay na eh. Kagaya nung, bigyan ko kayo ng isang best example ng puno na gustong-gusto natin, yung Cassia Pistula o yung Golden Shower. Sino po bang nakakakilala sa Golden Shower na puno? Usong-uso siya ngayon kasi in bloom siya ngayon. Yan very ay much, during flowering season, napakaganda niya. Pero pag during fruiting season, kailangan iwasan mo ang ilalim ng puno niyan. Kasi yung kanilang bunga or pod-bearing trees na sobrang delikado. So,
barrier din siya dun sa pang display, pero pagka flowering stage siya, napakaganda niya, kaya lang delikado talaga siya, lalo na dun sa mga pathways na mga nilalagay natin para pang cover lang dun sa isang establishment. So delikado. So may tama rin plant selections na hindi masyadong bushy or trimmable siya ng mas maayos at saka hindi delikado sa mga passers-by dun sa isang area. So, okay. So, maintenance pa rin ang actually pinagbabagsakan ng natin ng consideration. So usually kasi ang designer gusto na at the get-go maganda yung itsura. Curb appeal ang hinahabol natin, or ma-enhance yung architecture, ma-enhance yung environment ng space na dinidesign. Ito din with my experience coming from the service industry, right now my view has been changed to, first thing I actually ask is, how do I maintain it? How do we take care of paano natin mapapahaba yung itsura nung tinidesign natin, 'di ba? Diyan pumapasok din yung the professions ng horticulture, ng foresters, kasi after we design and we finish the project, nata-turn over sa inyo yung responsibility ng pag-alaga and pagpapaganda naman ng lugar. Correct? Yes. So I think we also have to stress that we need to put a premium, and we need to make, let's say, our clients aware that maintenance has to be considered from the get-go, because managing your maintenance will also manage the cost of maintaining your landscapes. So we have to simplify, probably, or make it simpler for the next kung sino yung pag-iiwanan mo nung pinag-designan mo, 'di ba? Wow. Yeah, and also sa maintenance naman, you also have to consider automating, kasi yun, 'di ba, nabanggit mo from 15 na laborers, or from 15 na ground crew, naging 7. So the only way to pick up after the 8 na hindi na nakakapasok is to actually automate. And second is, you have to train them also with using the equipment, di ba? Yeah. People have to be trained, kasi bibili ka ng brush cutter or napakagandang hedge pruner, biglang masisira kasi mali yung pagtimpla ng gasolina sa kanong tuti. Diba? So it's all of these things, it's all of these concepts that we have to consider, not only in design but also yung itatawid kasi natin yung design natin into 5, 10, 25 years down the line. Kailangan natin makipagtrabaho and makipag-collaborate with such professions. So there, I think, Joyce, baka meron may mga gusto magtanong or may mga questions from YouTube or from the professors. Yes, thank you, ma'am. Actually, Sir Dan will take over for the open forum. We already have a few questions here. Okay, so thank you, Francis. So just a few questions, from our listeners and viewers. Number one, could you elaborate further on the irrigation system, on how the sprinklers possibly impact the design? Okay, how should the design of the placement be? How the system works? Yeah, okay, got it. Yung irrigation system kasi, sir, depende po kasi yan dun sa isang locations eh. Meron tayong tinatawag na per zoning eh. Ang isang zoning, ang isang sulinod, gaya na pinakita ko sa isang pictures, sa isang picture kanina may manual at saka automatic
Yan. Yung nasa right side, yan yung solenoid eh. Ang isang solenoid, nagkukonsist siya ng 14 sprinklers. Kung makikita niyo yung last naman picture, yun yung sprinklers na per zone. So ang per zone, kaya nang malagyan ng like around 50 square meters. Kaya mong lagyan ng isang solenoid. 50 square meters, one solenoid is enough na yon para maano natin. So, yung expenses pagdating sa pag-install ng irrigations, kung hindi naman ganun kalaki yung isang area, hindi mo na kailangan ng automatic irrigation system kagaya ng Rainbird na napaka-komplikado ng pagsiset-up. Manual irrigations is enough na lang. Buksan mo na lang, pero kung talagang tinatamad ka at mayroon kang additional na mga system na nilalagay sa mga vertical wall mo or tinatamad kang umakyat para buhusan yung halaman mo na nasa taas pero kaya namang abutin ng mga drip irrigation system natin, medyo practical din gumamit ng ganyan. Pero as I've said, kung talagang magtitipid ka, manual irrigations ng solenoid is enough na, sir. At saka maliit na pump motors lang, hindi kagaya ng 7.5. Siguro like 1 horsepower, kaya niya mag-power up ng isang 2 stations and per zone. Okay, thank you. Perhaps a little follow-up to that. And would you say that it's possible that when the design, as what landscape architect Abby mentioned earlier, is handed over to maintenance crew or maintenance personnel? Is it possible, or have you encountered situations where the placement perhaps of certain softscape species were shifted because simply number one, because of irrigation? Have you encountered that kind of a situation where you had to move or somehow quote unquote redesign or do a replacement of species? Yes. Kagaya nga yun nung nabanggit ko, sir, kanina, consider din doon sa mga plants na binigay ko na do not put any ficus plants doon sa mga irrigation system natin. Consider nyo rin po, sir, yun, lalong-lalo na doon sa area na maliliit lang naman na area na meron tayong invasive species na kahit maliit pa lang, kaya na niyang sirain ng isang system ng irrigation. Talagang magastos din po yun. Though, yung sa design, kaya naman ninyo, sir, yung sa Rainbird structure kasi ng Rainbird, madali siyang i-relocate from time to time. Kaya nga lang, i-secure nyo lang yung mga power boxes niya na hindi nga napapasok ng tubig at saka ng ulan at saka tight sealed yung lahat ng gagamitin mo mga materials. Yun lang, sir. Oh, so bottom line, it's the utility system that actually conforms to the landscape architectural design. Yes, sir. Yes, okay. Sige, so moving on with some of the other questions, we have one here from our Zoom chat window. This one is from one of our students here in the landscape architecture. Thank you, sir, for the informative talk. When planning utilities po, how do you ensure that the fertilizer runoff does not directly go to the water streams? I think a very important question. Actually, kapag ang rainwater naman, sir, halimbawa yung unang picture na pinakita ko, may description din kasi ng talagang pag umuulan, nagkakaskade yung mga natural soil ay yung nutrients dun. Kasama na siya na nilalaglag dito sa, halimbawa nag-apply tayo ng fertilizer dyan sa area tapos umulan, kung sumama siya dun sa mismong tubig. Within a couple of days naman, sir, yung mga, kung hindi naman thorough applications yung ginawa natin ng mga chemicals, hindi naman siya nagiging problema dun sa pag ginamit natin sa irrigation unless mag-plug talaga siya dun sa mga system na meron kasing mga broadcast applications na fertilizer na medyo matitigas, matagal matunaw, kaya nagka-plug din siya dun sa, minsan parang floating pellets din kasi yung iba niyan eh. Hindi naaanod basta-basta. Yun po, sir. Okay, interesting topic na rin kasi would you say as well that it's a good idea that if we consider firsthand that there will be some degree of runoff, would you say that it's important that we also specify in our planting designs perhaps phytoremediating plants? Mm-hmm. Anong question, sir?
kasi nga, di ba, there's this the issue with runoff. So would you say that it's if we consider firsthand that there will be some degree of runoff containing fertilizer, chemicals, amendments, etc. Tama ba na i-consider na rin natin yung paglagay ng phytoremediating plants, di ba? One way possibly to stem or to absorb these chemical runoffs before they enter water streams. Yes, yes. Mm-mm. Okay, sige. Sige po. Go ahead, please elaborate. Yeah. Okay, sir. Ay, kagaya nung experience namin din sa mismong yung exact picture na yan, nung wala pang maayos na planting selection dyan sa gilid niyan, lahat ng lupa nasa gilid na nung lagun kapag naglilinis na kami, nagkaklag. So, ang laking tulong nung routing system ng mga halaman para ma-hold niya lahat yung mga lupa. At the same time, kahit yung mga debris, napansin namin last few months ago nung naglinis kami, iba pa rin talaga kapag may mga halaman talaga ang mga gilid ng mga catch basin natin. Ang galing nilang mag-hold. Doon namin napatunayan na yung mga halaman talaga sa bundok, ang laking tulong para hindi talaga nag-e-erode pababa ang lupa. Zero soil at zero mud doon sa gilid na yan, sa mismong araw na yan, after nung mahabang tag-ulan. Andun namin napatunayan talaga, apaka-accurate kung dapat mayroong mga roots talaga sa gilid ng mga trench natin sa ganyan. Okay, sige. So let's move on to another question. Can you compare the utilities and maintenance of your projects abroad, from projects here in the Philippines? Actually, as a tropical countries, well, gaya ng naging cultural habit natin na wala naman tayong pakialam kahit gaano karaming tubig ang idilig eh. Hanggat nakikita natin na basa yung alam, kahit basa-basa pa, dinidiligan na natin eh. So yung expenses, most likely, mas napakalaki ng expenses sa ibang bansa. Though yung tinatawag naman nilang post-water treatment, doon nila nami-minimize yung losses doon sa paggastos ng malalaking gastusin kapag may-maintain ng tubig at saka gumagamit sila ng drip irrigation system most likely sa lahat ng kanilang mga halaman. Kaya yung sinasuggest ko yung mga drip irrigation system sa Pilipinas dahil kahit tropical countries tayo, kapag dating ng summer season, ang dami nating inuubos na tubig para lang madiligan yung simpleng halaman natin, which is hindi naman dapat ganun karami yung water requirement. Especially kapag ang ating water requirements ay tama, hindi kailangan 3.5 3 to 4 inches deep lang ng water ang kailangan natin sa mga halaman natin, especially sa mga loan. Pero since nga tayo ay maluwag sa tubig, wala tayong pakialam sa pag-aaksaya ng tubig kasi yon. Yun lang, sir. All right. Sige. I'll read another one from our Zoom chat window. Hello, Sir Francisco. Okay, so this is from Red Castillo, one of our students. Hello, sir. Thank you for the very extensive and practical talk on interior drainage. Are there any innovative ways for people on a budget to create sprinkler systems for easier garden maintenance? Sorry, with what called system? Sprinkler systems. Are there any innovative ways for people on a budget to design sprinkler systems? Actually, yung sprinkler system, masasabi ko hindi talaga siya, in terms of savings talaga, hindi siya advisable sa mga nagtitipid. Talagang mahal ang sprinkler system natin dito sa Pilipinas. Hindi siya ganoon kadali. Pero maraming way para makapag-produce ka ng sprinkler system with your own DIY practices natin. Pwede. Maraming paraan pwedeng gawin pero hindi natin kayang i-provide kung nagtitipid tayo yung mga sprinkler system na kagaya ng mga Rainbird na mga nasa pang international markets. Yun lang po. Okay, so in terms of these utility systems, you're more on the side of manual as opposed to automated systems. Yes. Manual talaga ang kung maliliit lang na space, manual. Kaya natin, sir, sana may bigay ko sana yung link kung paano makapag-produce ng manual irrigation system gamit lang yung mga simpleng mga motor pumps natin dito sa mga aftermarket dito sa Pilipinas. Kasi hindi advisable ang Rainbird, sir. Dito sa maliliit project. Yes, hopefully ma-share nyo rin
Yes, sir. Of course, ibalik ko Okay. dito para mas ano natin. Okay, sige. So moving on with our other questions from our listeners and viewers. How does utility design and operation differ throughout the year through dry and wet seasons? Sorry, sir. Medyo choppy po. Okay, how does utility design and operation differ throughout the year through dry and wet seasons? During dry season kasi, sir, yung sa maintenance, dry season, syempre, mas lessen yung paggamit natin ng mga equipment like doon sa mga irrigation sa mga sprinkler system natin. So, mas lessen yung ating yung ano doon sa during siyempre pag rainy season, konti lang yung ginagamit natin na electrical at saka system doon sa pagme-maintain ng mga halaman natin. Unlike dito sa summer season, mas magastos. Like everything gagastos kapag summer season. Kailangan talaga 'yun. Lalo-lalo na sa maintenance ng mga shade loving plants pang indoor. Okay, so basically, the talk revolves around these utility systems. There's a question here related to that. So for projects such as this example in Greenbelt, how much should be considered in terms of maintenance? So we're talking about cost. How much per square meter should we factor in? Well, base dun sa Philippines ano natin talaga, kung susundin natin yung sa cost, lalo-lalo na sa tubig, syempre maabot ng 90 pesos per cubic meter ang tubig natin sa mga gantong area. Pero most likely, hindi naman siguro ganun doon sa ibang mga area na kasi pag around Makati, yun talaga sir ang ginagamit natin eh. So, 3.5 liters per square meter per day. Yan ang normally na ginagamit natin. So kung around may 24,000 na square meter ka na area, sa pagdidilig mo pa lang gagastos ka na ng more than 8,300 pesos. Kung i-compute mo yun base doon sa 86.1 na convert unit na ginamit natin dito sa irrigation system. Pero matitipid natin yan, alam nyo kung bakit. Kasi gaya ng sinabi ko, hindi lahat naman na kailangan diligan eh. Meron tayong tinatawag na training system para dun sa mga halaman. Hindi porke hindi mo nadiligan ng halaman, mamamatay na agad siya. Meron tamang treatment na ginagawa ang ibang area. Kagaya ng sa Middle East, meron kaming tinitrain namin ang halaman kasi once na mas marami ang tubig, kapag doon laging mo i-encourage na magkaroon ng tubig ang isang halaman, you have also encouraged the shallow roots and unhealthy grass, plants, and leaves. So, yun. Pag na-train mo siya, mas malelesen yung iyong problema sa gastusin. Also, kapag gumagamit ka ng mga alternative way dun sa mga kagaya ng mga pest control and everything, marami tayong alternative way para mas malesen yung gastos. Well, organic is best highly recommended para sa akin dun sa mga pest and diseases control. Yun lang po. Sige, so meron po tayong katanungan galing sa YouTube viewer natin. Hello po. May I ask what landscape or planting is ideal for modular temporary constructions? And how about its utilities? Thank you. Bali hindi ko ma-feature out kung anong klase ng kasi normally pag construction pang-barricade lang yan eh. Ginagamit natin pang-block doon sa mga tao. Well, ang highly recommended is yung mga gumagamit ng mga vertical wall. Vertical wall, meron silang highly sun-loving plants ng mga klase ng mga halaman. Na andyan yung meron tayo diyang mga tinatanim sa tabi ng EDSA, yung mga kalisya. Kalisya ang tawag dun sa mga green grass na green na plants na inilalagay sa mga maliliit na mga plant box. So, ng mga planters. So, kung pang enclosure siya, inire-recommend ako ang vertical wall or garden hanging garden na pang barricade. Yun lang po. So, ang sinasabi niyo po ay tungkol sa sa mga modular. Ito po yung mga ideal para sa mga modular temporary. Yes. Kasi pag temporary, ang alam ko sir, para ma-barricade mo lang siya yung area, di ba? Yun po ba yung purpose niya? Well, hindi po naka-clarify dun sa... Yun nga po sir. Normally, pag mga construction, ganun po. Yun ang ginagamit namin pag may mga construction. Oh sir, takloban natin tong area na to kasi habang ginagawa yan, instead na gumamit tayo ng malaking pang-covered mga board up, gamitan natin ng mga
ganito ang gamitin nating halaman. Pero hindi advisable gumamit ng mga potted plants na magaganda, lalo-lalo na pag construction, kasi yung harsh movement ng tao, mag-assure ka talaga na hindi tatagal ang halaman mo, kasi nandiyan yung mga talsik ng mga semento na habang naghahalo ng semento, lahat ng mga necessary water, yung ginagamit nila, chemicals na ginagamit sa pagpipintura. So lahat ng halaman na nilalagay mo doon is makaka-apekto doon. So hindi ko na lang kung anong intention na for Baka ang what ibig purpose. sabihin po ni Renz de la Torre is halimbawa po sa mga exhibit type settings, no, na let's say 1 month, 2 months, 3 months lang yung setup, mga ganun. Tapos mga planter boxes lang na Yeah, I highly recommended is using na mga 5 feet na mga palms, like mga rapis. Pero kung yung kasi medyo matagal din silang pwede mong hindi diligan eh. Okay lang na hindi mo madiligay within 2 weeks eh, yung mga rapis excelsa, yun yung isang bamboo palm. Tapos ay pitchea o kaya ay yung mga ficus palms, mga ficus plants na mga potted na mga super established na, like naandyan na yung halaman mismo, punong-puno na ng ugat yung paso niya. Kaya hindi mo kailangan maintenance, matibay siya dun sa mga ganong klase ng design. Ginagamit din po namin yan. Unang-una is yung mga ficus elastica. Magaganda siya sa mga ganong klase ng mga event. Parang hindi po ba yung mga ficus species katulad po yung sinabi niya na hindi siya maganda, baka mabasag yung... Ay, hindi po sir. Kung potted plants lang po, okay lang po for mga 1 to 2 months, okay lang po 'yon. Pero wag pong ilalagay yan lalo na dun sa mga structural natin na may mga water system natin lalo. Kasi pag most likely yung ganyan lang, hindi naman sir nakaka-apekto kung mga 1 to 2 months lang naman sir. Okay. Sige po, Sir Francis, siguro from me, I guess a follow-up lang po dito sa nabanggit niyo po dun sa ficus plant. Hello? Ay, naputol yata si Sir Dan. Opo. Let's wait for a bit po. But yes, I think one question, magtanong na lang ako ng isa. So, how are the seed pods of golden shower, yung Cassia fistula, dangerous? Yung nabanggit nyo kanina, sir. Yes, kasi yung kanyang bunga is pod-bearing plants siya na mahahaba. Kung makikita nyo ma'am, ang kanyang fruits is kapag healthy yung pinakapuno niya, ang hahaba. Nag-range yung kanyang bunga niya ng more than 1 ruler. So, kapag bumabag siya, straight directly, talagang patusok. Pag ang pinagtataniman niya ay lupa, makikita mo yan, nakatusok siya dun sa gilid. Lalong-lalo na kapag medyo malambot, nakabaon yung bunga niya sa lupa kapag lumalaglag. So, delikado yun, lalo na kung may mga bata kang dumadaan ka dyan, may bit-bit kang baby. So, hindi recommended talaga na itanim yan, lalong-lalo na sa mga gilid ng mga pathways. Okay, thank you, sir. Bali pagka ganon, bali nakabantay ang maintenance dyan if in case may ganong halaman. Merong early harvesting ang ginagawa para mas ma-prevent natin yung ganong klase. Kagaya dito sa Greenbelt, meron kaming puno ng mga pili. Verde pa lang ina-harvest na namin para hindi mag-mature at ma-prevent yung ganong klase ng problema sa mga customer. Kasi one time, lumaglag yung bunga ng pili sa cellphone, basag eh. So, ganun siya kadelikado kahit ganun lang siya kaliit. Imagine yung bunga pa ng Cassia fistula. And also, yung acacia, masakit din talagang makabagsak yan, lalong-lalo na kahit pag mabata lang yung babagsakan ng bunga. So, hindi siya ganun recommended sa mga pathways at saka sa mga public roads. I think landscape architect Abby is raising her hand. Go ahead, ma'am. Yeah, may question lang ako, Francis, dun sa yung top 10 list mo. Kasi maraming mga ganyan sa ngayon sa social media na
Pine-present nila yung mga plants na paborito ng mga tao, di ba? Yes. So buti na lang may top 10 list ka rin. At least ito, naka sa setting natin, di ba? Ngayon, ang isang question ko is for the fiddle leaf. Kasi napaka-diva ng halaman na yan. Ang dami nagre-request, di ba? Sobrang usong-uso siya. Sobrang gustong, parang everybody who got into plants, gusto nila magkaroon sila ng fiddle leaf tree. So, Well, ang number one problema yung, di ba, pag naipasok na, biglang, ay, bakit Tuyo. nahuhulog na yung mga dahon? Baka may solution ka para sa mga tao na Well, gusto mag-alaga niyan. yes, ma'am. You're lucky, ma'am, kasi ako talaga yung expert dyan sa fiddle leaf, dun sa pagpo-produce po ng ganyan. And dito ko rin lang na-discover kung gaano kadaling i-produce ang fiddle leaf. Napakadali. Pagkatapos, pag nasa market na siya, napakamahal. So ganito po, kapag ang fiddle leaf ay established na, well, when it comes to established na, nandiyan yung complete na yung kanyang root system. Makikita mo, pag binibit-bit mo yung buong potted plants, kahit doon sa mismong puno, kahit iwas-was mo siya, hindi nalalaglag yung pinakampat eh. So, yun yung established na yon. Hindi mo siya dapat inilalabas sa full direct sunlight, lalong-lalo na kung galing siya sa indoor. Pero bago mo siya dalhin sa indoor, make sure na at least a week or 2 weeks na naandun siya sa full shaded area ng yung outdoor na merong light, merong exposure sa hangin at saka may moisture na maayos yung lupa niya. Hindi sagi yung lupa, kundi basa siya pero mabilis matuyo. In terms of soil texture, like mga loam soil, mas appropriate paggamit ng mga ganyang indoor plants. Okay, thank you very much for clarifying that. Ayan sa mga nakikinig, si horticulturist Francis, ang expert sa fiddle leaf. So, dagsa inyo na siya. But, Madali siyang i-propagate. Sobrang dali niyang i-propagate. I 3 think weeks, kaya niya karamihan, na. karamihan niya marketed, di ba? Yes, Yung mga sellers usually minamarket nila. And minsan binibenta siya just for everybody to be aware. Minsan binibenta siya, hindi pa siya established. Kaya ganun sila kaliliit. Ang at ang technique mamahal. dyan, ang technique, pag bibili ka, gaya ng sinabi ko, sa puno mo hawakan, iwas-was mo kahit malaglag yung buong paso, basta makita mo yung roots niya, okay, kahit magalit yung tendera, bilhin mo na yan. Okay, thank you very much for clarifying that. Yes, okay po. Okay, we have another question. So, na-encounter nyo na po bang gumamit ng solar pump? Kung meron po, is it sustainable and economical ang performance? Well, pagdating sa solar pump, siyempre kapag solar, hindi pa ako nakagamit yan, pero marami na ako natanong, nakausap kung advisable ba siya. Pagdating dun sa mga irrigation system, lalo na sa mga malalaking farm, well, gaya nung kay sinabi ni Secretary Pinyol, sa DAD po siya. So, naging recommended niya yung ganong klase ng pump. Depende kung anong klase ng pump. Pero kung mga maliliit lang na mga pump na hindi natin alam kung saan binili, well, hindi siya recommended gawa ng yung mga batteries niya. Mas mahal pa kung kaysa magbabayad ka ng pump motor na mag-cascade ng tubig dun sa mismong area na paglalagyan mo ng tubig. Yun lang po. Okay, thank you, sir. We have another question, which is, I think medyo na-brush on na kanina. Are there non-electric alternatives to sprinklers? Actually, wala. Kung meron kayong pressurized na tubig, kung mataas yung reservoir mo o yung water tank mo, like nasa mga second floor, pagkatapos meron kang loan sa baba, yung pressure na kaya niyang ibaba is hindi ganoon kalakas. So mahina. Advisable talaga gumamit ng mga electrical. Kahit 12 volts, alam ko kaya na nun. Okay, I think, sir, for the last question, do you have any advice to in how to design a sustainable utilities
and na also will affect the operations in the landscape for our future landscape architects and our professionals who are listening right now? Well, pag sustainability kasi, when it comes to sustainability, syempre savings ang unang-unang ano natin eh. Kung worth it ba yung savings na gagamitin mo dun sa structural na gagamitin mo, like halimbawa, kung meron kang two-story building, and then ang gusto mo lang tipidin eh yung pag-save mo lamang nung kaunting halaman dun sa baba at gagamit ka ng sustainability na material like dun sa automatic yung paggamit ng manual irrigations. I think yes, pero doon sa design talaga kung mga malalaking building like mga malls. So, ang design kasi diyan, ma'am, kung talagang sustainability, medyo matrabaho at madugo talaga. Gaya ng sinabi ni ma'am kanina, kailangan talaga kumonsulta talaga lalong-lalo na doon sa mga irrigation system. Sila po kasi ma'am yung nakakaintindi pagdating sa mga irrigation ng system eh. So yun sa akin is ang highly recommended ko lamang is drip irrigation system na mas maliit or mas kokonti yung consumption dun sa kuryente at saka sa manpower na ano ng tao. Yun lang po yung mere-recommend ko. Pero bagdat sa design, well, I can do some design na mas lessen yung gastos mo dun sa irrigation system at saka dun sa mga plants kasi plant selections also is a good way for you to save money kasi proper selections tumatagal yan eh kung tama yun minsan considering the native plants of the Philippines napakarami nating mga gandang native plants na hindi kailangan ng maintenance na marami so magpuproduce siya, nagiging okay siya, nagiging established siya at nag-adapt siya dun sa environment na hindi kailangan ng maraming. Yun nasasabi ko na sustainability para sa akin. Yun lang po, ma'am. Okay, thank you, sir. I think Sir Dan has a comment, and landscape architect Abby is also raising her hand. Thank you. Mhm. Okay, sige. Thank you, Joyce. Sorry earlier, my internet dropped. Actually, I was saying something about the ficus plants and the deck landscapes. Because you said, Sir Francis, no, na hindi advisable or you're totally against using ficus species, no, sa mga elevated landscapes, lalo na yung mga nilalagay sa on slab type scenarios. Pero paano po kung, let's say, dahil po sa innovation, sa root barriers na sa experience ko po, sa practice na rin, na ini-employ o ginagamit po ng mga construction companies, suppliers, ini-specify yan yung mga root barriers. Even din po sa side ng mga structural engineers, they specify stronger structural systems, beams, columns, etc., etc. May mga additives na rin po tayong nilalagay, 'di ba? Just to make the concrete stronger. Nanggagaling po kasi ako sa point na parang hindi po ba na parang unfair doon sa ficus na matanggal siya doon sa plant list, no? Kung alam po natin na merong benefits yung ficus species, let's say sa urban cooling, 'di ba? Meron po siyang, let's say, capability na i-drop yung urban temperatures natin. So hindi po ba maaari na let's retain the ficus species, pero yung kumbaga yung challenge i-post natin sa dun sa mga, let's say, the construction side. Hindi po ba pwedeng ganon? Actually, yes, pwede naman. Gaya lang nabanggit ko lang is sa sistema kasi nating mga Pilipino, kapag nilagay natin yung halaman diyan, nakita nating okay na siya, okay na tayo dun eh. Nakikita natin na naandun yung mga ugat niya, established na siya dun sa lumalabas na dun sa paso, gumigilid na dun, nagpa-flowering na siya. Hindi lang natin napapansin pero yung pagiging invasive species kasi ng ficus, lalong-lalo na yung mga red balete. Kapag kinain niya ng ibon, dumapo siya dun sa roof,
sa bubong mo, kahit sa yero yan na may kaunting mga lumot-lumot lang, nabubuhay na siya doon. So yung total eradication yan, kung tama yung maintenance mo sa eradications nung ganong klase ng halaman na sumisibol, well, para sa akin, well, go ahead. Maganda rin naman siya talaga eh. Para sa akin, maganda ang ficus pag tama and namomonitor mo ng maayos. Meron kasi talaga na pinababayaan yung ficus nila. Marami tayong nakikitang ganyan na nakatanim sa bakod, kinakain na ng buong ficus yung buong bakod niya. So makikita mo doon sa taas ng ibang building na andun na sumisibol na yung ibang mga halaman. So maoobserbahan niyo yan kapag lumadaan kayo sa mga lumang buildings or kahit doon sa mga bago. Makikita niyo yung mga ficus na andun sa tuktok ng building na ang haba-haba ng ugat pababa. So yun lang yung nami-minimize lang siguro natin yung expenses dun sa structural problem, pero gaya ng sinabi ko, kapag naandun yan sa mga body source ng tubig, yun ang unang-unang sumisira dun sa mga system natin ng mga irrigations natin at saka sa mga pipings at saka electrical. Yeah, pero yung sinasabi ko po is ini-specify po natin siya doon sa, let's say, sa tamang Yes. sa tamang lugar, let's say sa mga 3 pits na talagang part siya ng design ng landscape architectural design nung deck landscape or nung elevated or roof landscape. So of course, it's understandable. Alam po natin lahat yun na yung root system ng isang ficus ay invasive. Okay, hanapin niya talaga yung tubig. But kung yan ay tumutubo sa isang, let's say, sa isang lugar na hindi naman as specified, let's say sa bakod, sa alulod, no, ng isang bubong, katulad yung mga ficus religiosa, yun yung dapat tanggalin. But kung nakalagay naman po siya, no, sa tamang lugar, nasa 3 pit, tapos tama naman po, 'di ba, yung mga root barrier systems, yung layers na required para ma-prevent natin yung pagpasok o pagtusok ng mga ugat sa mga subdrains. Okay, lalo na yung mga perforated pipe underground or subterranean utilities natin, kung tama naman. Then I think viable, pwede, feasible na, basically, essentially lahat po ng species pwede natin accommodate. Ay, yun lang po from me. Thank you. Okay po. Okay po. Yeah, just to add to yung conversation na to about sustainability, actually connected also to yung plant selection or tree selection natin for site, yung appropriateness niya, ganyan. I think it all boils down first to proper design, 'di ba? Second, na are we assured na nasusunod yung specs na, let's say, binigay natin sa contractor or nakita ni client, ito yung cost ng specs natin, nung root barrier natin. Because these things change, diba? Sometimes it always boils down to budget. So ang tanong, nasusunod ba yung specs? Yes, I agree. Almost any plant, pwede mong itanim dyan. Kahit anong puno dyan, itanim mo dyan. Pero, okay, when we do root barriers, every 2 years you have to check that. Every so often, yes, diba? Parang malaking pasok pa rin siya eh. You have things that, you have the liners, you have the different components in a root barrier, the sand, gravel, diba? Nandiyan yan lahat. They're in place to prevent any yung invasion ng roots into the structure that is, let's say, the plant box or the podium. Pero, ano yung commitment? Dapat malaman mo rin, ano yung commitment ng end user or ng client, ng developer to actually follow through with the systems that you put in place. So if that root barrier was installed properly, do they check it every year? Diba? Do they check it? Hindi naman every year. Every 2 to 3 years ang checking. Yan. Basically, para ka nagre-repat, kakalkalin mo yung buong gilid, ititrim mo yung roots. So there is a service also known as root pruning. Diba? Yan ang mga nagiging issue
pagdating sa mga podium or kahit sa containers nakakita na po ako ng ficus, okay, your typical ficus benjamina, nakalagay lang sa terracotta pot na andun siya sa wood deck ng Subic Yacht Club. Kumapit na yung buong ficus, which was about, say, 7-8 feet. Kinapitan na niya yung paso, binasag pa niya, kumapit pa siya dun sa deck. So, di ba, what you think will actually save you on maintenance cost, or, this is convenient, pwede natin galaw-galawin yung paso. Pero, kung yung commitment ng client, wala doon to actually do the maintenance part na it just probably is a simple twist of the pot para hindi siya mag-establish ng kanyang roots doon. Doon nagkakatalo sa sustainability ng design natin, diba? Kaya it's always important siguro to stress that we have to find out ano yung commitment ni client or ano ang commitment nung end user mo. Say when it comes naman to mga green walls, they're beautiful, diba? We do vertical gardens. You see them in Singapore. It's really beautiful. But then, the moment na talikuran mo yan at hindi mo ma-check yung irrigation system niya, or especially dito na minsan nakaklog yung irrigation, or mamaya nagbabaha na, nag-waterfalls yung vertical garden mo, di ba? So it all boils down to sustainability. It all boils down to proper maintenance, and also proper design commitment. I think that's what we're looking for in terms of yung sustainability of landscapes. And sundot lang ako doon, Abby, sa sinabi mo. Proper collaboration as well with the other consultants. Correct. Yes. So, very important. Very important. Those involved with the concrete component, the structural, component, no, kailangan brief din sila. Alam nila yung balak ng landscape architect consultant, alam ng architect, alam ng construction managers, and of course alam din dapat ng project architects, yung mga representatives ng client, and even the client's management team, all the way to the top. Dapat alam nila para malalaman nila na okay, ito pala yung balak ng landscape architect, this is the design intent, so in a way kailangan ma-accommodate yan, aware ang mga consultants, yung ibang consultants sa landscape design intent. Usually, diba, Dan, when we do design and planning, let's say for development, so we have the three professions already sitting in a planning meeting: landscape architect, interior designer, the client. Yan, nandun yun. We can always have our own consultants behind us. Syempre, sometimes it's not, we won't be able to get everybody into the room to make decisions and it's usually through us, okay, the consultant or the design consultant na nabibigay information na binabackupan ka ng binabackupan ka for our profession, at least may backup from horticulturist, forester, property manager, diba? Marami kang pagtatanungan, irrigation specialist. It's in how we present it siguro to the client and to the end user. Kasi kung design lang, kung itsura lang pag-uusapan natin, tapos na doon yung madali lang tapos yan. na doon yung usapan. Oo. Maraming magpapanggap na, kaya ko naman yung pagandahin DIY ko yan, di ba? So, especially, we're talking about an urban setting, large-scale maintenance. Hindi ho talaga biro. That's the very big difference between us and, let's say,
different other countries who put a premium on maintenance. Diba? Just look at Singapore, look at Dubai. They become world-class cities because maintenance is a premium. They put so much importance into it. It's not just in building something up. It's not just in designing. It's also tatawid mo yun into how to take care of it and provide that yung longevity ng isang project. That's it. Okay, thank you for the informative and practical insights that all of us learned today. On behalf of the Environmental Landscape Studio Laboratory, we would like to thank our attendees, the students, our faculty members, our online participants, and our reactor landscape architect Abigail Abiol, and our speaker, Mr. Francisco Suarez. For other webinars and lectures, you may follow our YouTube page, Environmental Landscape Studio Laboratory. And thank you and have a great day ahead.